Para maiwasan ang pamimili ng brand ng bakuna, iniutos ng DILG o Department of Interior and Local Government sa mga lokal na pamahalaan na huwag nang i-anunsyo ang ituturok na brand ng COVID vaccine. Malalaman na lang ang vaccine brand na gagamitin sa vaccination site. Susunod daw dyan ang ilang alkalde pero may mga tumututol. Narito po ang report. Mangilan-ngilan lang ang nagpabakuna sa Andres Bonifacio Elementary School sa Maynila kanina. Bakuna ng Sinovac ang itinurok doon at wala nang problema riyan si Lola Visitacion. Naku, ako ho, hindi ako namimili. Pareho din yun. Alam nga namang iturok sa'yo yung masama. Diba? Kalukuhan lang yun. Hindi ka naman siguro i-injectionan ng ganun para patayin ka. Ang seaman na si Aldrin na nagpalista sa Marikina, okay naman daw sa kahit anong brand pero Pfizer ang pinili niya. Nag-alala kasi siya na baka magkaproblema sa susunod na sakay niya ng barko kung ibang brand ang ipaturok niya. Wala namang requirement, kaya lang what if mabiyahe ko, makita yung vaccine ko, eh ganito, mapauwi ako. Gaya ni Aldrin, Pfizer vaccine din ang gusto ng ilang dumagsa sa pagtuturok nito sa isang mall sa Parañaque noong Lunes. Pero nagdulot ito ng kaguluhan na gusto nang iwasan ng gobyerno. Kaya utos ng DILG o Department of the Interior and Local Government sa mga lokal na pamahalaan, huwag nang i-anunsyo ang ituturok na brand ng COVID vaccine. Yan ay para maiwasan na raw ang brand preference, alinsunod sa utos ng Pangulo. Malalaman na lang daw ng nagpalista ang brand pagdating sa vaccination site. Pwede raw tumanggi pero kailangan pumila ulit. Giit ng Malacañang, walang nilalabag na karapatan sa utos na ito. Ang informed consent po ay sinasabi o sasabihan ng ating mga mamamayan na dumaan po sa proseso ang lahat ng bakuna na ibinibigay natin sa ating mga kababayan. Pero tingin ng lokal na pamahalaan ng Marikina, baka dapat pag-isipan muna ito. Informed consent eh. Informed consent eh. Dapat deliberative ito doon sa bahagi ng taong sasaksakan. Meron siyang participation kung ano yung gagamitin na bakuna sa kanya. Kanina, nakapili ang mga taga-Marikina kung bakuna ng Pfizer o Sinovac ang ituturok sa kanila. Marami pong nagpapapalit ng bakuna today na. Yung ibang Sinovac, nagpapalit po sila ng Pfizer kasi mas gusto daw po nila ng Pfizer. Dati, ang pinili na nila Sinovac. Opo. Tapos nung nalaman po nilang may Pfizer, ayun po yung pinili nila today. Sa Navotas, kailangan ng online appointment kung Pfizer ang gustong brand. Pwede naman ang walk-in sa ibang brand. Pag hindi po natin ipinaalam sa tao kung anong brand ang ibabakuna sa kanila, then nagki-create yan ng distrust or mistrust. Mawawalan po yung tao ng tiwala doon sa proseso. Ang Manila LGU, susunod naman daw sa utos ng DILG. Gayun din ang Pasay. Naniniwala si City Mayor Amy Calixto-Rubiano na ang pamimili sa brand ang nagpapatagal sa vaccine rollout. Ayon kay MMDA Chairman Ben-Hur Abalos, pinag-aaralan pa kung sa vaccination site na lang sasabihin ang brand ng ituturok na bakuna. Pwede pa raw yang magbago dahil may iba ring mga opinyon ang mga Metro Manila mayors. Pero para kay Health Secretary Francisco Duque III, problema sa rollout ang pamimili. Eh syempre kasi kung choosy ka, imbis na mabakunahan ka na, aalis sila, nagpalista na, pero dahil hindi sang-ayon sa gusto nila, tsaka na lang sila magpapabakuna. Kaya ang tayo pakiusap natin, lahat po ito safe. Si Pangulong Duterte, inutos na ang bakuna ng Pfizer na donasyon ng COVAX facility ang gamitin sa mga mahihirap na populasyon.